Good morning guys. Ayan guys, magluluto tayo ngayon ng kinunot with malunggay. Tapos dito naman is tahong, ginisang tahong. Tara guys. Gisa natin yung tahong. Una natin bawang. Sunod. Simpleng luto lang ang tahong guys. Tapos may kunting sabaw. Tapos saka natin ilalagay isa-isa. Simpleng luto lang para may kunting sabaw. Kunting sabaw. Ayan. Isang basong sabaw lang ilalagay natin.